Akala ko kanina nakikita mo na sa may release. Akala ko natanggal lang, naputol lang. Malalaglag, ano na pala to? Oo. Pag tumukot, delikado. Delikado yun. Stop! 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 Tanggal na yung ano niya, oh. Tanggal na yung kanyang
Tanggal na, Pabs. Yung lock ng ano mo, tanggal na. Ano? Yung sa tambutso mo. Kanina pa yan doon sa may release, sinahabol kita eh. Tinuturo ko eh. Sige, sige. Tanggalin mo na lang kung di naman nakakaano sa ano. Akala ko nakikita nyo na yung kasama mo, hindi mo pala. Delikado yan eh. May pantanggal ka ba? Meron kang tool? Sige, sige. Luwag na ba? Hindi pa? Okay na? Lock lang naman ata ng ano yan eh. Kaya naman ikutin ng kamay. Yun nga lang, kailangan mo higpitan to. Yung tornilyo mo kasi nakakabit sa tambutso mo eh. Oo, tambutso yan. Higpitan natin. Sabi niya okay lang daw. Akala ko natanggal lang, naputol lang. Malalaglag. Ano na pala to? Pag tumupog, delikado. Delikado yan. Sir, thank you ha. Saan pa kayo? Maynila kami sir. Maynila? Balik din kami. Galing din na. Albay. Oo. Galisan din kayo sir. Oo, sigurado sir. Bossing, thank you. Thank you. Galing kami din panan. Oo, Lukmanan. Baka kami sumabay na lang sa inyo.